Good morning, guys. Ano na? 9:24. Nag-e-edit ako. Kahapon wala tayong vlog kasi hindi tayo nakapag-edit kasi busy tayo kahapon. So ngayon ako mag-e-edit. And nagpaluto ako kay ating saging. And si mama tsaka si papa na malengke. Si ate naghuhugot na ng malunggay. Kasi magugulay tayo ngayon. Tapos yung matcha taho ko, nilagay ko yan sa freezer. Frozen pa siya, pinalabas ko. Tapos yung tira ko kahapon na cheesecake na milk tea. Ayan. Si Holly tulog pa. Yung dalawang boys nasa sala, nanonood na sila ng cartoon. So, ayun doon. Oo, July 8 na guys. Diyos ko, malapit na nang magkalahati ng buwan. Paano na, 9-10, ano na naman. Diyos ko, ang bilis ng araw. And si Jan tumawag na kanina. Nag-breakfast siya. So, okay yung kanyang hotel kasi nakakapaglakad siya kasi mamayang hapon pa siya aalis 6 o'clock. 6 ang flight ata, 6:30 pero 3 o'clock dapat nasa airport na siya. 5 minutes drive lang naman. So, yun yung update kay Jan. And ano pa ba? So, yun. Si Mama, yun. Namalengke sila ni Papa. Ang init. And then, baka may pupuntan tayo mamaya. Ayan na si Father. Sa garuman sana sa Sahang? Ay, ano siya, Father? Ito, favorite ko talaga isda. Sabi ni Papa, sawang-sawa na raw siya dito. Ano ang pa? Yung parehas ang ito. So, gagataan mo? Oo, na may Sahang? Oo. Parehas ang lasa? Parehas yun. Mangga? Adobo sa Ano? gata. Ano? Na may gata ini. So, araw kang pikikibo mo sa ko, oo. Kasi gusto ko yung hasa. Ano, apod ka ito pa? Ayan na si Mother. Nagmotor lang sila. Abo ni magpa-vlog. Ano ini? Ito, talima ko na naman, oh. Gusto ko ining sira, guys. Sabi ko, damihan nila yung, yung inunom para kinabukasan pwedeng prituin. Yan o. Ayan yung gusto. Ano siya? Yan, siramo na. Pero mas gusto ko sa dati mo. Yung manan. Yung manan. Iba lang ang pangalan. Tapos glagan din na date na gulay. Tapos magulay pa kita. Magulay pa kita? Iyo. Dahil naman ako. Dahil na magulay. Iyan ay bangot. Ilagi niya ito, te. Napili. My favorite pili. Ayan, ano ba pang halindi? Gata ni Papa. Pareho lang. Mangga, andyan mango. Si Ma, sabi mo, Debanda siya hindi raw siya nagpapapunta ng nag-blaze, lang siya yung parang yung kanina yung parang polo. So hindi naman kita. Ako rin guys, hindi ako nag-bra kasi ang init ko naka-bra. So nag-nipple lang ako. Yung dinidikit lang. Tapos sinot ko to pagising ko kasi presko to guys. Hindi pa naman tayo naliligo. And yung ini-edit ko, kung mapapansin nyo guys, sa isang araw, ang haba ng ganap namin. So, ang ginagawa ko, pag nakikita ko mga 1 hour yung vlog, hinahati ko siya sa dalawa. Kasi hindi ako pwedeng yung nakaupo mag-edit lang ng mag-edit. Kasi pag 1 hour, mahaba siyang editing, ang haba ng oras na ginugugol ko sa pag-edit. So, ang ginagawa ko, hinahati ko siya. Mapapansin nyo, sa isang araw, dalawang vlog natin. Hinahati ko siya. Tapos, hinahayaan ko siyang pag edit ko siya, ina-upload ko. Tapos, yung mga bata nagyayaya na sila sa akin. So, umaalis kami. Minsan nga, di ba, nung dito si Jan, ako naiiwan. Kahit, 20 minutes lang yung ini-edit ko. Kasi hindi naman ganun kadali mag-edit list. Tapos, pag ina-upload ko, kailangan ko siyang, tawag nun, para ma-upload natin. Tapos, magagawa ko ng thumbnail. So, yun ang ginagawa ko para may time ako sa pag-i-edit, may time pa rin ako sa mga anak ko at kila mama. So, hindi ako yung sa tulad na 1 hour pwede kong i-edit tapos upload din. Kasi sobrang tagal niyang ma-upload pag ganun kahaba. So, ang ginagawa ko, 20 to 18 minutes, ganun. Para may mapanood kayo at para ako din makapag-spend ng time kila mama at sa mga anak ko. Kasi, sinabihan ako ni Jan nga, wag daw, si Sak, sinabihan ako, wag daw ako mag-i-edit. Kasi pag niyaya nila ako, hindi ako nakakasama minsan. So, ngayon, yun ang ginagawa ko para wala silang tampo rin sa akin na lagi na lang ako nag-work. So, hinahati ko. Katulad ngayon, ang haba ng vlog natin. Ito yung binyag ni Holly, handaan ni Holly. Ang daming ganap. Ang dami talagang ganap. So, hatiin ko na to. I-save, tapos i-upload. Tapos, puntahan ko sila kasi naglalaro sila doon sa labas.
And, pagkatapos, mag-edit ulit ako. And then, sabi ko sa inyo, may plano kaming aalis, di ba? So, hindi ko nga alam kung ma-edit ko din yung kalahati nito ngayon kasi aalis kami. So, we'll see guys. So, sana naiintindihan nyo bakit ang upload ko sa isang araw, hinahati ko. Yun po ang reason. Kasi pag ginawa ko yun, wala na. Parang hindi rin ako nagbakasyon. Kaya sana maintindihan nyo po. Yun lang, nag-explain lang ako. And si Mama, ayan, si Papa, busy na. Si Mama, ayan. Si Ate, anong ginawa ni Ate, Ma? Pwede ko sa barangay. Si Ate may kinuha ro sa barangay. Pero nag-ano na yun si Ate, nagluto na siya ng kanin. Inano niya pa yung kanin, yung bigas, kasi medyo may bato. Magsarap yung kanin, kaya lang may ano siya, yung parang tinatanggalan niya pa ng, may konting bato, tsaka pasi. Tapos niya nang gawin yung gulay. So nagpaalam siya kay Mama, may pupuntahan lang siya. Pero sila Papa talaga ang nagluluto. Si Ate, parang tumutulong lang siya dito. Kinuha namin siya para tulungan sa paghuhugas, paglilinis ng bahay, habang nandito kami. Siya, nagluluto siyang kanin, pero sa mga timpla-timplang ulam, sila Papa talaga. Sila Papa, tsaka si Mama, tsaka si Tita. Kasi si Tita nandyan lang naman ang bahay. So yun, ayan. 17 minutes or 18 minutes yung tapos ko na. So, pwede ko na siyang i-save, tapos i-upload. 10 o'clock. So, may time pa ako sa kanila. Magkwento-kwentuhan kami nila Mama, di ba? Win-win tayo. Nakapag-edit, nakapag-spend ng time sa kanila at sa mga anak ko. Diba? So, yun lang. Mamaya ulit, i-continue ko to. Pero yung vlog natin, continuation. Hatiin lang natin pag sobrang haba. Good morning, Holly! Morning, Holly! Gumigising na siya. Routine niya na to 10. Look, what time it is? 10:17. Daddy rang already. Daddy rang already, my love. Ayan na yung aking request. Pero hindi yan yung original na hasang. Hasang yun, di ba pa? Yung parang may kuko. Pero sabi ni Papa, wala raw. Sahang pala. Pero wala raw, sabi ni Papa. Pero ito parang ganun lang din. Ano to? Pa? Good. Masiramon nga. Good. Masiramon dahil sabi. Oh, magputok. Good. And the sili, of course. Sabi ko, damihan yung... Yan ang suho. Talimago na ma. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Basta masarap siya. Favorite ko rin yan. Na maliliit. Yan. Nilalagay niya ni Papa yung malunggay. Ubusin mo pa. Ubusin mo. Parang gulay na lang din. Dapat kunti lang. Pero gusto ko yan. Ayaw sanang ubusin ni Pa. More gata. Pag si Papa, kunti lang nilalagay niya yan na talo, ay itong gulay. Saving yung ating vlog. Kasi Kuya, pumasok na. Nasa labas sila kanina, naglalaro sa mga bata dyan. Yung binigyan ni Jan ng pagkain kahapon. Yung nag-grocery kami. Tapos, yung batang babae raw, yung footy, yung dala ni Zach, nag-pop kasi nakik ng bata raw sa may bugambilya. May mga tusok-tusok ang bugambilya. Ayan, oh. Sabi niya, tawagan ko raw si Papa niya, dalhin yung isa. Who did that? The girl? Maybe she didn't mean to. She did. She kicked it right into the stone. Kinik that duman sa may mga sa bush. Yeah, it's alright. And yung aking mini dalaga, tingnan niyo siya. Susuklay ng buhok. Lalabas daw siya. Are you gonna meet your friends? Yeah. Yeah. I'm gonna tie my hair Okay. into a ponytail. Okay. You have to spray your legs before you go. Come on. Natin yung spray. Spatch para kay Holly. Not on your face. Only your neck. Yeah. Ang tapang din ito. Where's the the cup? Lagyan din siya ng patch. Kung na lang kung lalapit. Tapos meron pa siya yung bracelet niya. Nabigay ni Tita. Galing daw yan sa States eh. Padala ng pinsan ko sa kanya. Kasi nga daming lamok. Pag tag-ulan dito. Ilan ba to? Ang dami din pala. Isang how many? 10 pieces pa lang naman ito.
Tiger Balm. Oh, Oh. nice. Better than me. Tiger Balm. Nice. Isa lang. Kasi ang dami ko nang nilagay sa, ano, ito yung spray. Opo. Opo, okay. Put this in the bin. Bakit? Ayan na yung ating, hasang-haha, anong tawag mo dito pa? Harang-harang kung sa Bicol. Ay, sarap! My God! Parang, yung linagay ko muna sa ref. Simutunog pa, sayang. My favorite. Lahat naman favorite ko. Sarap! Thank you pa. Ikaw, bataan ko. Oh my God. Sira mo nga hindi wala. Sa kuya sa Lenny. Sa kuya sa Lenny. Masiram. Malok doon na, char. Siram mo, masiram mo magdala ka ini. Pag uli. Pwede ni Papang igarapon. May nalang sa imong dakulaw na garapon sa ko na ito. Masiram mo. Sarap. Kumuha si ate ng dahon ng banana. Para dito, babalutin yan. Diyos ko, ang sarap nito guys. Sarap nito, oh my God. Pa, mabakal kita kainin. Si Ramon. Sabi ko bukas at bilhin ito. Dito na pa si Ying Bicolana. May paprutas. Pamahawan mo? Anong pamahawan pa ba? Pangutuhan na. Eh, yung nga ni, sabi. Si ba si Jack? Jackie? Maano? Ah, so day may ba si Jack? So kita lang naalan? Tapos ma-order na lang kitang ano, pansit sa palas. Tapos magbakay na lang tinapay sa Graceland. Oh, Graceland, tapos mga minibigyan Mga mga waffle, oo, yun na lang. Ano kala mo ba ito sa ito? O, kasi man kita, pero sumakaya, o, hindi na, Mayroon siyang ginawang barbecue. Naubusan si Ying Bicolana doon sa plaza. Si Mama nagba-barbecue. Kinuha nila yung laman and ayan yung kita. Di ba ako kumakain, guys? Nagbigay ng kusido si Adjo, ma. Nagbigay ng kusido. Ay, dilim. Ayan yung mga batang ulam nila ay afritada. And of course, the Lola is asikasong asikaso sila. Thanks, Lola. Pinadala si Adjong kusido. Tapos iyan, ano ang pinangat? Parang pinangat. Ay, siram. Ayan yung aming ulam. Ito kay Adjo. Pinangat and ano inita kusido. Oh, ano masiram ini so inalunang na natong anong gabi yung piniripit na gabi. Oh, hindi ko na alam kung anong inutong ko na naman. Talbos, oo. Kain natin. Nagreklamo yung nagluto. Sobrang anghang daw. Sabi ko, that's good. Dito kami sa maliit na mesa. Kasi yung mga bata nandoon. Dito tayo. wala nang naupo sa malaking mesa. Ay. Yeah, we got Nutella, the big one. Thank you, Lord. Si Mama nagigibong kuyog. Saan mo pamanta? Nakuyog ka pa. Kalala. Makaraso na ka ng lubot mo. Sarap. Alburan ka na bulan. Magkakaalmoranas daw, sabi nila. Ay, mag-sila may taputi ka ang ano. Manatukon, malinamnam pala sa Bicol. Tapos yung mga bata. You want more? Dakulo na kayo nakakanya. Grabe. Pakuya na naman sinanlag. Iyo, sinanlag nga ni. Ano pa man? Dahil taon mo. Ay, iyo.
Inon-on. Inon-on. Susan, sirang talaga. Suharang-harang. Sa bayan ko. Kulay? Kaya umaharang-harang. Ay, suko ka. Ay, so kusido ni Adyo. Yun lang ko lang kusido mo ka. Payo? Ay, ano bang pulis? Ay, siram yellow pin. Nako. Masiram na sa suwalong ko. Hindi ka katan. Si Ramon. Ang sarap nito. Masarap naman ang kusido. Masarap pala ang talbos. Ay, ang sarap ng talbos. Nari na pa. Pakan mo kaya yung pitsira. May laga, alam ka na yung adyo. Yan yung ito na papatulang talbos. Magayong, bukos-bukos na sana. Ay, kunari. Pambahaw. Hoy! Hindi ka makakan? Pagkaon na, pagkaon. Umidi ka na ng tagdal pa, ubus na ini. Ay, yung manggaman pa, please. Ay! Yung mangga talaga. Dapuyog, oh my God. Tapos mayroon pa kaming ano, hindi pa ako nakakain ng ano, saba. Si Papa, nag-aalala sa akin kasi baka mag-almura na sila ko. Ha? Ayan. Ayan yung aming pinagsasalo-saluhan dito. Oh, dapuyog na maraming kalamansi at sili. The best. And sabi ko kay Holly, akin tong tira niya. Madaming nakain si Holly, pangalawa daw to ni Holly. So, ang sarap din. Ito, ayun. Sarap din yan. May saba pa tayo. Diyos ko Lord. And the inon-on. Ayan ang inon-on. Masarap nga ni Kinipapa, tutong-tutong. Yung sunog-sunog. Anong apod yan pa? Ayan na. Kugod. Good. Shell daw yan, guys. Chill. Kailang po yung siram. Hala. Wala nang gym. Doon na lang ako mag-gym sa Australia. Kain talaga ako ngayon. Yung mga damit ko hindi lang din sa kasya. Nagbayad ako for good for 1 month. 1 day lang pala ako. Nasiraman ang harang-harang ko. Hindi mo kaya? Request ko mas marami yung sili kaysa laman. Masarap ito pinanate. Masarap ng inon-on. Sabi nga niya, may gulay kasi kura kahit ang gulal. May makain niya ako. Bukod man siya gulay. Hindi kaya ni Adjo. Sorry, Ate Adjo. Hindi mo raw kayang anhang. May pinanap man siya. Maharang man niya. Ay, yung pinangat pala. Hindi ko pa napakita. Ayan yung pinangat. Oh. Pa, pinangat. Inisikat sa ano nga, isang lugar niyan pa? Daraga? Ano? Kamalig. Kamalig. Laing din siya, guys. In-order to ni Adjo. Ay, sana ini. Ito ramon ma. Natong na ano. Aram mo naalala ko.
Auntie Balinda. Masiraman man ka mag-ibig sa Auntie Balinda. Dayan there. Tapos yung pati ano, si isa ito subuha pa. Isa ito ma. So nabuhuba. Isa ito pa. Si Pundo. Baka hindi malinig man pati. Sobrang busog na ako. Ito na yung pangalawang piece ng mangga. Ang tamis. Diyos ko. Panabulog ang bagkuri sa tiyaro kayo. Masarap ang paksi. Pero gusto masarap ang sabaw. Gusto ko so ano. Kusidong niya. Oo. Kapag Kapag kainin, kain kusidong inon. kakainin ko pa sana yung tira ni Oli. Hindi ko na kinaya guys. Nag-focus ako sa ano dito sa maanghang. Tapos sa pili. So, hindi masyadong rice. Yung rice lang kanina yun lang. Tapos eto mama. Busog na busog. Gusto ko lang matulog. Tulog niya. Magkamo ka po na. Ha? Taura. May pupunta pala tayo. What's ano yun? Thank you, Lord. Cause I think I do want you next to me.